Yo, it's a boy, Mr.Grey, ride with Shawn. So, nandito tayo ngayon para gumawa ng isang review tungkol sa ating auxiliary lights na naipailagay sa ating M3, si Mr.Grey. So, ang ating brand name is TDD Motorcycle Headlights. So, ito siya ngayon, guys. Hello. Isang malaking box yan. Actually, wala nang laman dahil naipalagay ko na. Hindi natin yan na review na, na vlog. So, meron yan tatlong variation. Yung tatluhan, yung isa, yung ating X Pro Eagle at yung 4648 na, or 4645. So, nakalagay rito is energy saving na 70%. Service life is 50% up and improved brightness for about 3,000 hours. So, motorcycle headlight. Alright, so meron yan dalawang kulay, no? Ito yan, yung motor light is white and yellow. So brightness is meron yang 5 to 10,000 hours life, at least 15 times na xenon lamp. So alright, so bigyan ko kayo ng some tips or info about sa lights, kung gaano siya kalinaw, sa mas paano natin siya magagamit sa madilim. So let's go, guys, hope you like it. So boy, Mr. Grey, so ito tayo ngayon nagbabalik para gumawa ng isang video clip kung saan i-review natin, titignan natin gaano kalakas yung TDD headlights. So lumabas tayo ngayon. So makikita natin, dito tayo ngayon sa labas at nandito si Mr. Grey. So start natin. Pala guys, ito ang stock headlight ni Mr. Grey, makikita nyo, yan lang. So tingnan natin ngayon yung TDD lights. Ito yan. So let's check mga Mr. Grey. So tara, samahan nyo ako. Testing natin ngayon. So kailangan to sa mga naglo-long ride at sa mga bumabiyahe pa probinsya. So TDD 30 watts X Pro Eagle. So let's see. Tara, samahan nyo ako. Kita nyo, sobrang liwanag. So sisilaw natin si kuya. So hintayin natin. Alright, so naka high beam tayo ngayon. Low beam, high beam, low beam, high beam. So makikita nyo guys, ang buong kalsada yan, Di pa ganun kasadong madilim dito, pero all goods na. So ito ang ating stock light, makikita nyo naman, sobrang hina niyan. Naka low beam tayo. So ito try natin sa isang madilim na kalsada, yung ating TDD X Pro Eagle, 30 watts. So dalawa yon, isang malaking So may fan din yan sa likod, kaya mas maganda at lumalamig. So tingnan natin ang ating low beam. So yan ang low beam, wala tayo sa gitna, pero dito tayo sa gitna para mas makita nyo. So sa gilid tayo, isang buong kalsada, kitang-kita na guys. So try natin ang high beam. Malakas yan. White sa high beam at may low beam din na dilaw para sa mas malalapit na lubak. So meron din tayong maliit na mini driving light or yung TDL or MDL pala. So yan ay 20 watts naman. Makikita nyo.
guys, thank you for watching. So once again, that's our review for the day. At hope naman na nakatulong at nakapagbigay ng konting kaalaman or tips para sa inyo. So once again, please subscribe to my YouTube channel. And that's also my FB page, Ride with Shawn. And also, don't forget to subscribe, like, follow, and share. So once again, here's your boy, Mr. Grey, Ride with Shawn. Good rides is a good vibes. Ride safe, everyone. Peace out.